What's your name? I'm Wang Regine TV. You're watching Wang Regine TV. Welcome to my channel. Don't forget to like and subscribe. Good day everyone! Our next figure na i-assemble natin. Ito naman siya guys. Ayan. Okay. Okay. Ito ang next figure na ating i-assemble. Watch out! Okay, mag-start na tayo guys sa pag-assemble. Very simple and easy. Napaka-simple and easy lang guys. Actually, meron siyang eto total of 8 series. Hindi ko lang alam guys kung kompleto ako dahil ang mga figures na ito actually marami kami sa bahay and matagal-tagal na. Naka-stock lang. Okay. And ngayon, pwede natin i-video ilabas ang video. Okay guys, so actually hindi ako expert sa mga ganito klase pag-assemble. Kaya tamang-tama guys. Ano tawag nito? Try to learn. So ayan guys. Okay, ganyan siya. Okay. Ako itong hindi marunong sa bagay na DIY. Siyang payak so syempre ilalagay natin yung kanyang wings. Tama kaya to? Ayun guys, ilalagay natin dito. Okay. Maririnig natin. So, ito na ang kabuuan ng figure ng penguin na ito. So beautiful. Katulad nung na i-video ko last kailan yun? Nung nag-live ako nung Sunday, di ba? Napakagandang kulay ng ibon dun sa aking napuntahan. Kung napanood nyo yung aking live. So, ayan guys, natapos na natin na-assemble ang penguin na ito. So, simple. So, cute. Di ba? Ayan. Simple and cute. Okay. Ang cute-cute niya. Magandang pang-display guys. Ayan. O, diba? O, yan. Nakatayo na siya. Okay. So, hopefully guys, mai-video ko yung iba pang ating i-assemble. Okay. So, salamat again guys for watching. Okay. Salamat ulit sa panonood.